Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga walang sawang nanonood ng aking video. Kay Clarence Canyon at sa kanyang papa daw at mama dyan sa Balintawak sa Pineapple Section. Kina Kuya Sunny. Kay Eric Torres dyan sa Langga. Masayang panonood sa inyo. Kay Ate Joy dyan sa Hong Kong, ingat na lang po palagi. Kay Sir Makmak dyan sa Calagwas Island, salamat sir sa inyong panonood at sa pagtsatsaga sa paghatid ng karunungan sa ating mga kabataan. Kay Just Pan Amazing Vlog, happy viewing po dyan sa inyo sa Davao de Oro. At kay RD Sound, salamat po sa inyong panonood. Sa bidyong ito mga katropa, ay papakita ko sa inyo kung paano nga ba ang pagkarga ng pinya sa jeep. At ang kakargahan natin ngayon ay ang ating Defender 1. Dati siyang kulay pula mga katropa, ngunit nang pina-stainless ko ang kanyang flooring, ay pinalitan ko na siya ng kulay at ginawa ko na siyang kulay blue. Magbalat muna tayo mga katropa para matikman natin kung gaano katamis at kasarap ang ating pinya. Ingat din tayo pagbiyak ng pinya, matalas ang itak. Baka madamay ang ating kamay. So, ayan. Yummy, tamis. Fresh pineapple, fresh from the tree. Harap. Pagkatapos nating magpatakap mga katropa, ay magumpisa na tayo ng pagkarga. Ano? Ah? Search ko na yan, mapanood. Subscribe rin. Subscribe lang yan.
Kira mo, no? Yaon pa lang si Warin ah. Ano manager? Papadagos ini pupundo. Padagos? Sige. Eskuma? Nakakamat ining ano ang turo ano? Pagal? Nakikita nyo mga katropa, pinupuno siya hanggang sa kisame upang hindi siya gumuho. Ay apple man. Masuk na. Payat man. Marapit na. Marapit nang mapuno. Yan, dua-dua lang. Kamu na lang inahalat. Yadoy! Bogtaki! Ayusin mo baka mag ano yan? Ang ganda niyan. Baka dahil pa nakakabalyo ng lupi. Ay, ano na tayo? Guho na yan. Yeah! Bakuyan ka Rita. Talagang may talent man. Pwede nang i-promote. Pwede na. Hmm. Ano, ikaw pa! Oh. Persada toro. Oh, kadali man ng sarong sakat. Hmm. No! Ikaw pa, mana! Arya, Okay, pasan? Ang babagal kayo mo. o yan na si Pineapple Man. Oh, taklob ka dyan. May pantalon. Taklob ka dyan ni Pineapple Man.
Mag-uumpisa na silang magkarga sa top load mga katropa. Nilalagay na nila yung pangharang namin sa pinya. Baka dyan na yung sa luwas. Baka pagdalit ko, pero kapalit ka na doon yan. Hindi ka na, nagkamada kayo luwas. Ito kami. Dua pa, Juk. Ha? Kayang-kaya yan. Magkaan lang po ng pangarga. Yung tuba yung tila. Sa ralitay. Dito sa dito. Malaki ang gulong na yan, 8.25 ko yan. Nakabumba kayo, 120. 120 ang bumba. 120 ang hangin. Oo. Pag durusan mo yan, di kita nasabog yan. Lalo pang yung marip. Kaya bali wala yung karga na yan. Tingnan mo sa bubong, oh. Takarga ka pa. Lampas sa ano, habayan. Sasara na. Nasara na. Yun. May itatali. Wala siya ay papasunod dyan doon sa biyahe doon sir. Pabalik mo na din siguro yung truck na yun. Ganito ang view dito sa taas mga katropa. Ayan, nakikita nyo kung gaano kataas ang kamada ng pinya. Alangkaw na ano? Hanggang ano na? Daghan? Yung unang mga biyahan, mababa lang yan ay. Nasa top load na yan. Ano lang yan, pantay lang yung peno. Kasi nga, naalangan. Pero nung alam na kaya. Ano pa katonti, pangkarga nun talaga. Mura pang arkila. Ang nakakarga nun mga ano, pinakamano na ang 3537. May mga buwan pa man yan, di ba inaalis yung buwan yan? Nakakatulog pa ang alalay sa ano. Pag wala ng pinya, di ba ito, ano na? Mura pa nun ng ano, crudo. Eh ngayon, mahal na. Kaya bumabawi sa karga. Puno na. Pero konti na lang ang pangargang madili. Pagkakasyahin niya. Ganyan kataas ang karga sa top load. So, nakakalula yan tingnan pag nagbabiyahe na. Lalo pag nasa rough road na. Kala mo ay kala mo ay babaliktad siya. Yan, lalagyan na nila ng trapal. Protection sa pinya para hindi siya humulog. At ibababa pa yan sa parting kamsor at kalbay pa. Babiyahe pa yan ha, may kalayuan.
Ihigpitan nila ang lubid. Tigas yan, may mga tampak na yun. Yan ang inaglambot. Hindi pantay ang daan mga katropa. Kaya dahan-dahan muna si Defender 1 at kargado. Natagilid kasi yan. Sa sobrang taas ng karga sa top load, tumatagilid. Malapit lang naman ang highway. Pero mga wala nang 100 meters highway na. Pero matigas naman ang daan. Walang problema na mabalahaw siya. So yung karga na yan ay ibabiyahe din ngayon sa Kamsur at Albay. Ang karga niyan ay mahigit 6,000 na piraso. Ayan na, highway na yan. Dire-diretso na yan, wala nang problema. Pantay na. Bibelo lang ng konti, paliko ng kanan. Puntang Dait. Yun, diretso na yung pauwi.